Mga kapuso, nasa linya naman natin ngayon, Health Secretary Francisco Duque. Secretary, thank you for joining us on a Sunday, sir. Yes, magandang umaga po sa inyo. Si Ivan At, po. salamat Ivan, po yes, yes, sir. Ivan, yes, Ivan, Yeah. magandang umaga sa iyo. Sec, may detalye na po ba kayo sa mga karagdagang kaso ng COVID-19? Nasa 111 po tayo as we speak. Wala pa tayong very detailed information except for the fact na tumalon nga na 111% from 64 yesterday, no? So ito ay gaya ng sinasabi natin, mabilis ang talon ng mga numbers natin, kaya ito ang naghudyat sa pag-approve ni Pangulo sa ating IATF recommendation na gawin itong mga dapat gawin para ma-contain ang COVID-19. Secretary, bakit po ganun kabilis yung pagtalon ng mga positive cases, sir? Ganun talaga yan. Dahil nga dumadami din yung ating mga tinetest, so nakikita din natin itong mga positive cases. Although, syempre, dahil sa global shortage ng supply chain ng ating mga testing, hindi pa rin tayo makatodo. Kasi nga, ay patingi-tingi ang bigay ng WHO. At ito lang nga, nagkaroon tayo ng mga pumapasok na donated test kits, no, sa South Korea, sa China. So inaantabayan na natin ito. Plus yung sarili nating kakayahan ng local development ng ating rapid COVID-19 testing. Kumusta nga po palang status ng supply sa atin ng test kits, sir? Ilan tayo ngayon? Ilan na meron tayo? Para almost mga 2,000 per week tayo 2,000 per week? Yeah, per week. Oo. Kung meron tayong 500 na dumating noong isang araw mula sa South Korea, after that may 5,000 pa isusunod. Tapos sa China, baka mga 12,000. So ang testing capability po natin gumaganda. Does that mean na we expect na lalo pa pong tataas yung bilang ng mga positive cases natin? Oh yes, of course, of course. Ganun naman ang naging karanasan sa lahat ng mga bansang nagkaroon ng mataas na bilang ay ang kanilang testing capacity ay napalawig nila. Sec, initially yung death rate po ng Philippines ay mas mataas sa global average, or is that an accurate observation? Hindi. Kasi nga, limited yung ating testing. Kasi kung mas marami kang itetest, mas maraming negatives. So, liliit yung case fatality rate. Yun lang ibig sabihin nun. Yung mga namamatay po, Sec, ano karaniwang cause? Karamihan dyan na massive pneumonia at may mga coexisting medical conditions, hypertension. Number one dyan yung hypertension, diabetes, kanilang mga renal disease. So, yan ang mga halos 90% ng mga namamatay ay elderly age group with pre-existing medical condition. Sec, given the situation, nabanggit nyo po, inaasahan natin, dadami pa yung mga kaso dahil mas marami na tayong matetest. But at the same time, yung healthcare workers po natin, medyo they're stretched a bit thin at this point. Medyo hirap na rin po sila, may mga nagkakasakit sa kanila. Iparating na rin po natin yung mga nakukuha natin mga reports na nagkakasakit sila, kulang daw sila sa PPE. What do we intend to do about this, Secretary? Well, inatasan ko na ang ating supply chain na bilisan ang pag-replace ng mga PPEs kasi continuing yan dahil nga sa mga taong pumapasok. Pero gustuhin man natin na, halimbawa, humingi ng 100 PPEs, no? Hindi natin mabigay 100 kasi ang naibigay natin mga 50 dahil nga tinitingi-tingi natin para lahat magkaroon. Meron kasi na zero yung mga ibang mga ospital tapos marami sa ibang ospital, no? So tinitingnan natin maigi sino ba may mga maraming kaso ngayon. So doon na lakihan natin ang supply. So ikaw nga, dapat evidence-based Hindi naman pwedeng hingi lang ng ganito, bigay tayo kaagad. Dahil may global supply chain din ng PPEs Yung mga manufacturing companies medyo may kabagalan ng pag-ramp up ng kanilang production. Kaya we have to be very rational. Dapat
maging evidence-based tayo. So, bigay natin kung saan yung talagang maraming kaso ng PPEs. Secretary, may tanong din po si Susan. Hi, Susan. Yes, Secretary, good morning po. Secretary, ito po ay mga tanong lang din na hindi rin namin syempre masagot ng malinaw dahil hindi rin naman alam ang nangyayari. Halimbawa ho, ang isang tao ay nag-positive sa COVID-19 at sinasabing kailangan siyang i-quarantine. During the quarantine period, ano ba ang gagawin niya? May iniinom ba sila? Paano ho ba? Para lang magkaroon ng, paano treatment ba ang ginagawa? Ibig sabihin, meron simptoma ito o na-expose lang? Positive siya, opo. Okay, mild symptoms. Kung mild symptoms, home quarantine. Okay? Yung home quarantine niya, doon, babantayan niya yung temperature niya twice a day at ang kanyang ubo, sipon, kung nagkakaroon ng paglala na kinakapos sa paghinga o difficulty of breathing, ayan ay dapat ay itinatawag na. Meron sila dapat number na tatawagan para masabihan sila ano pinakamalapit na pagamutan na doon na sila pupunta para magkaroon ng further evaluation. Wala po silang iinumin. Kasi alam niyo naman yung iba sanay po na, o sige, trangkaso yan, uminom ka ng ganitong gamot, yung may mga ganun ho na pangungunahan. Wala ho silang iinuming gamot. Yung kung mataas ang lagnat, kailangan uminom ng paracetamol. Okay. Yun lang. Symptomatic kasi wala naman talagang gamot ito o bakuna. Opo. So, uminom ng maraming tubig, magpahinga, magpalakas ng resistensya, maglagay ng mask para hindi makahawa sa kanyang kapamilya. At kasambahay niya doon, so, manatili sa bahay, magpahinga. Ang mahalaga dyan, monitoring. Okay, so talagang ang lalaban sa virus, yung katawan po ng isang tao na dapat talaga, malakas. personal hygiene. Oo, tsaka yung paghugas ng kamay, 20 seconds. Mas madalas mas maigi. Maglagay ng alcohol kung meron. Kung hindi, sabon ay sapat na yan, 20 seconds. So, yung cough etiquette at saka yung social distancing, no? Mahalaga din yan. Okay, Ivan? Sek, balikan ko lang po yung magiging tugon ng gobyerno, no? Sa isang ospital po sa Quezon City, nagkukulang na raw yung mga swab o yung pangkuha ng sample. Totoo bang sa bagong guideline ng DOH, mga elderly lang muna ang kukunan ng sample? Yung iba, pauwi? Yes. Paano po ba? Oo. And, kasi yung atin na mga vulnerable population, ito na nga yung mga matatanda na kung saan halos 90% ng pumapanaw ay mula dito sa grupong ito. So yun ang aking inatasam, given the limitation of our PPEs, limitation ng testing natin, kailangan mag-concentrate tayo doon sa mga pinaka-vulnerable. Kasi yun ang dapat masalba natin. Sek, handa na po ba tayo doon sa scenario na ma-overwhelm po ang ating healthcare system? Mga hospital natin overflowing. I mean, medyo worst case scenario po ito, no? But are we ready for such scenario? Well, mahirap sagutin yung tanong na yan dahil ikaw na nga mismo nagsabi kung overwhelmed. Pero at the same time, tinatanong mo kung handa tayo. Siyempre, yung kahandaan na ito, maraming externalities. Yes. Diba? Gaya ng sinabi ko, yung global supply chain, hindi kontrolado ba natin yon? Hindi naman natin kontrolado yon, hindi ba? So, lahat ginawa na natin. Alam mo, Ivan, Boris, hindi naman ito asusan, hindi naman ito ang problema pera. Ang problema supply. Right. May pera tayo. Ang problema since January pa kami nagpo-procure ng testing supplies. Walang mabili. Ganun. Wala talaga eh. Paunti-unti lang talaga eh. Mabuti lang ngayon yung mga ang WHO ay bibilisan na raw nila yung proseso nila. Matagal ko lang minamadali din sila. Nabigyan tayo ng listahan na yung ikaw nga pre-qualified. Kasi alam mo ang testing, Ivan, Susan, yung false negative nakakatakot. Mamaya, magte-test tayo tapos false negative. Sabihin natin, sige, walang sakit. Yes. Okay ka na. Tapos pala meron. Di pa nakakatakot yun. Okay. Sek, satisfied daw po ba kayo sa quarantine, yung mga ginawang checkpoint at ano pong ibig sabihin na yung lahat daw na nasa Metro Manila ay considered PUI? Well, okay lang 'yon. Hindi naman PUI. Persons under monitoring. PUM, sorry, yeah, PUM. Yes, PUM. Oo. So, yan syempre may mga puwang pa rin dahil sa unang araw ng pagpapatupad, ano.
So atayin natin ito ang feedback at tutugunan ito ng Interagency Task Force. Okay. Secretary, thank you for joining us, sir. Yes, maraming salamat At good din, luck po sa inyo. pagmamanage nitong sitwasyon natin. Thank you. Mahirap ito. Kailangan po all hands on deck. Dapat magkaisa po tayo sa problemang ito. Kakayanin po natin ito. Salamat. Health Secretary Francisco Duque.